Hi mga moms! Good day! Hello sa inyo! So ngayon, meron tayong bibisitahin. Isa rin sa mga malalapit na tao sa buhay ni Brenda Damage. Kasi meron ako nasagat ng chismis. Meron daw bagong negosyo. Puntahan natin siya. Surprise natin. Hindi niya alam na nandito. Pautang! Pautang! Ano utangin? Meron bang 20 mil? Wala na. Ay! Sosyal ako, may tindahan! Hala! Hala! Hala, grabe! Hala! Iba ka talaga! Tinuuro! Okay, ito si Maring Sharon. They open a new business. Ay, ano to? Avocado? Pila? Sinta. Isa? Kilo. Magkano? 60? 70 kilo. Kantinday man. May mga tanim. Nak, pautang sinong nang? Okay ra? Okay? Ha? Pautang mo na ako. Kunin mo yung kaha. Nawala halin. Walang benta. Ano pa benta? Init pa? Taray. Puno Originally, itong pwesto kay Talulit. Tita Lolit. Ayan, sa sister po ng papa nila, Mars. So ngayon, ito yung kanilang bagong inopen na business. Bakit? Anong nag-udyok sa'yo, Mars? Wala na. Wala na ibang pagkakitaan. Kasi nag-ukay-ukay ka noong nakaraan. Oh. Yung pambili sa ulit na bandol, ito na lang binili ko. Kaysa ano na, standby. Laki Pilatan. Liit nga nung naman. Pilatan. Ha? Pilatan. Magkano yung total ng po? 200,000. Eh! 200,000. Kasama tong bagong freezer. Yan siya. Papa-aircon mo daw to. Ano ito? 40? 20. Yun laman. 40. Apil na yan? Apil ano eh. Oh. 12 manggod ni. 13. Marami ka na rin mapapamili sa mga paninda. Pagka gusto kang bumili ng manok, kami bumili. Magkano kilo? 220. Pareho sabi ko, merkado mo. Hindi alam ako 200. O di doon ka bumili. O kasi ikaw namang huhuli. Ikaw huhuli. Ikaw Ikaw maghuli, magkakatay. ikaw Ikaw maglilinis. Ana. Ang taray. 220. O, diba? Pwede naman utang, Mars. Pareho sa ang utang, add 20. Ayun. Ganun pala si Mars. Walang mari-mari pag ganyan. Diba no, Mars, pag negosyo? Kung may utang nga pa. May utang pa pala akong damit. Damit? Andoon. Kang kuan? Yung red ba? Na terno. Bakang? Hindi yung terno mo. Oo. 450 may bayad. 450 oh. Sige lang. Ano ba yun? Ayaw ba? O, anong sabi ni brother mo, ni Wala ko Brenda? siya kabalo. Ayaw mo kung nakabalo ba siya? Hindi niya alam. Hindi pa niya alam. Ito? Kabalo na niya? Siguro na siya? Oo, kabalo na siya. Sabi. Kasi di ba dapat ang Dapat plano ito lang yung paninda ko. Hindi, Yung dapat mga ito ba? Ay, alam na niya na Di ba dapat magtatayo ka dun sa dito? Ito po ang plano niya kasi dapat tayuan dito sa may gate. Ngayon, ano sabi ni Brenda? Ayaw na Dali, niya. i-checka mo. Baka tayo mag-away. Pag dyan ka magpwesto. Oo, kasi ngayon Ito, daan. hindi naman gamitin ni Auntie Lulit. Ano na lang ako sa kanya. Renta. May renta rin na lang. yun. Sabi ko sa kanya, ano lang ko, magbigay lang ng per month. Upa. Hindi naman upa. Kung gusto ko lang. Ganansya. magbigay. O, kasi depende mo sa tapos ano pa sabi ni Brenda? Wala, umarap to. Nagalit siya nung una, hindi naman. Hindi naman. Yun lang yung alam mo? Ito lang yung sinabi ko Hindi nga, yun lang yung alam mo na ano? na sinabi niya. Oo, na pa. Kanang ano ba? Ano sa? Na ikaw ang gagawing supplier. Ay, yung ano sa beer. Oo, Oh, beer sabi niya na ano daw siya, sana linisan daw yung doon. Saan? Sa Bimbo ba? Itong doon sa, bilyaran doon. oo, sa bilyar na. Ano daw siya ng stockholder, magkumpra daw siya ng valor 100k na
beer. Tsaka Oo, soft drinks. soft Sa'yo na, drinks, ganyan. sa'yo yun, ikaw na magbabayad. Parang Hindi ko siya, alam, basta ang sabi lang niya sa akin, parang ano ikaw ba yung siya? ano ba, parang ikaw ang, siya lang yung mag-finance, pero ikaw magmamanage. Ibabalik mo Oo, sa kanya oo. yung, parang Wala naman pupuhunan. siyang sinabi na ibalik Wala sa pa. kanya yung puhunan. Sabi lang niya, mag-stockholder daw siya. Ayun, sabi ko sa kanya, buti yan yung Naisip mo. naisip Di ba mo. yung sinabi ko sa'yo na? Oo, hindi ko naman kaya yung 100,000 Mars. Oo nga, ibig sabihin, yun nga, Oo. kapag, Tapos, sabi ko sa kanya, sino namang mag-manage? Ikaw, may Oo. patawa pa siya. Kung si mama po, ayaw din niya kasi Doon na siya yung ulo daw niya, sakit. lagi daw masakit, hindi daw siya makaano ng Focus. focus. Hindi ko alam kung totohanin ba yung ako ang Oo nga, kasi kinuwento niya na yung kahapon sa amin. Yun talaga yung plano niya. Di ba sinabi ko sa'yo, yun ang ano mo. Pinag-usapan natin yun, di ba nag-ukay-ukay ka, sabi ko. Hindi ko alam kung ako ba yung paano. Oo nga, ikaw na nga, no? Kasi para at least, sa hinaguan, ka magpapasa doon. Di ba? O, tapos si overview. Yun ba kagandahan ito? Kasi ito, hanggang ka lang. So, pwedeng umorder kahit anong oras. Basta gising. O, diba? Imagine mo kung hawak mo yung buong Solano. Ewan ko lang talaga kung di ka maging milyonaryo sa isang taon. Ramdam ko ba? Magdilang angin ka sana, Mark. Hindi, tinuod nga Hindi kasi. naman tayo maghangad na mamilyonaryo. Ang atin lang, makakain sa pangalawa. Oo. Kaya nga ako na ganito eh, kasi pang ano lang ba, kahit konti lang yung kita, Yung ibang at least tubo. Na, meron. Kaysa wala, iba. Pero wala na, ubos na lahat. Na oras Ubos na lahat. na isa. Wala na tanan. Ano kasi ano kay Pards? Ano bang plano? Asa? Ay yung sa abroad niya. Pag-upload? Mga ano daw, di pa mag-December, Makaalis na siya. alis na siya. Kasi, ang sabi sa kanila, dapat magbakasyon pa siya ng 3 months. Mhm. O, yung pag-asigasa sa, ano ba? Lahat ng papeles, requirements. Mga September, October, medical na siya na. Mhm. Kaya nga, pinauwi ko kasi dubli-dubli yung Expenses doon. At least dito, nakakapaghabal-habal pa siya. At least may extra, may trabaho ngayon sa farm. bukas nga. Start Sabi ni na Dona, nga to. sabi ni Dona na, akala ko, kuya, kanina mag-umpisa ka na. 500 daw yung per day daw, sabi ni Dona. O kasi nga yung hakot ba? Kung ano kasi yung pakyaw. Tapos iba pa yung mga gawain simula bukas. Ngayon kasi yung pakyaw yan, yung paghahakot ng mga materyales. Sinabi ko yan kay Brenda. Sabi ko ba, ipasok mo si... Papasok nga naman daw. Kasama naman daw siya. Ang dami, no? Tapos ano mga paninda mo sa Ito. freezer? Uy! Grabe! I-edit mo nga yung, ano ba, yung puno. Mapupuno yan, so... Yung Importante ibang marami manok kang nandun yelo. sa ilalim. Yung Ibang manok nandun sa ilalim 10 kilos. Ah. Binili ko kasi yan. na manok. Mm. Mahilig sa mamanok. Oh, kaysa i-display mo kasi lalangawin. Okay I-display ko na. nga dyan mamaya. Ganyan lang, oh. Pay-pay. Para Huh? hindi lang awin. Hanggang mamaya. Ano na, Pards? Ito naman yung kumpare ko, oh. Ala, gisibat na sa tal. Ay! Saan si Talia? So, ayan mga mama siya. Ito, kasi feeling ko ito, sasakupin. Ang plano ni Mars dito, sasakupin niya hanggang dun sa susunod na kanto, sa Nyogan. Grocery. Diyan ano utangin mo? Halika na, utang na tayo, sabay tayo. Aman ka, magsakay na ka. Hindi, ram ako ng ano kay Kara kasi... Ito ka dadi, boy. Hiniram niya din. Hoy! Yung motor niya, andun sa bilya. Kamot lang, kamot tumuli. Aboy. Oh, ito mo na, hiramin mo. Ultang na Kasi mag-ikot-ikot pa ako. Ayoko niyan, Bards, ang taas. Mahaba lang yan. Hmm? Mahaba lang yan. Pango? Siwasa sa tabi. Ay, Hindi, tawag gabi, parang anong dala ko? sibat na. Utang na lang ako ng ano. Ayun yung sisters. Or modest. Bisyosa. Buwang. Ayan na, bagong business. So, sa mga taga-Solana, mga taga-saan, abangan nyo po yung papalaki na negosyo ng aking kumare. Nararamdaman ko sa kanya talaga ako makakakuha ng dagdag Sabi puhunan. pa niya, iniwan mo nga yung dito na. Yung dun daw sa kayan ba natin. Oh. Iniwan mo nga, ay ano sa lukulo ko din. Hindi, at least kasi dito ka na yung anak mo. Malapit lang, oh, diba? Ganyan sila. Iba talaga.
Iba talaga Hindi mag-support. mapakali pag walang Wala kang ginagawa ba? Hindi, tsaka kasi pag may pera tayo, tapos, paubos siya ng Yung paubos paubos. na paubos, Hindi, walang hindi nadadagdagan, hindi pumapasok. Yan nga eh. Yan ang isa sa mga pinakamahirap na trabaho ng mga nanay. Business-minded pero Hindi, wala, yan ang pinakamahirap walang na trabaho ng mga nanay, alam mo yan, yung pagbabudget. Kahit monthly ka binibigyan ng asawa mo, iniisip mo kung paano mo siya pagkakasya, di ba? Thank you, Marsa. Salamat. Sana makautang ako minsan. So, ito na yung sisimulan na natin. Bye-bye. Utang agad.